appreciate his baby. Sigh. Magkakampi tayo. Every day I don't pray. Oluwa beg show me the way, yeah. Make you bless my day. Not let my hustle be in vain, yeah. Every day I don't pray. Oluwa beg bless my day, yeah. Now your hand that day. Baba Jackie go get day, yeah. I don't want be like my neighbor we hustle yet he never make I don't want be like Papa Obina we hustle never make Baba, now your hand that day, make you show me way. Now your hand that day, Oluwa bless me, oh. Oluwa bless me, yeah. Oluwa lift me, oh. Oluwa bless me, yeah. Make you favor me, oh, yeah. I did do my best, I did leave the rest. I did do my best, unto you, Lord, I leave the rest. Oluwa bless my voice, as I dey sing, make it not turn to noise. Make you bless my voice, so as I dey sing, make it not turn to noise, yeah. I don't mean to be greedy, I don't mean to be stingy, yeah. But bless my pocket, make me self bless my papa pocket, yeah. Bless my mama pocket, Baba give to the needy man. I want help in my fellow man, like a Oluwa bless me, Oluwa bless me, yeah. 3,000. Oluwa lift me, oh. Oluwa bless me, yeah. Make you favor me, oh, yeah. Oluwa bless my voice, oh. As I dey sing again, I'm talking. I dey do my best, oh. Unto you, Lord, I live the rest, oh. Gbé mi trabaye, fún mi ní blessings tí mi ò lè ṣàlàyé. Gbé mi trabaye, gbé mi trabaye, gbé mi trabaye, fún mi ní blessings tí mi ò lè ṣàlàyé. Gbé mi trabaye. Ep.6. Kita It niyo is yun, guys? spiritual something, No! So yun, nagdodolf lang kami dito. Sa- Chill lang.
guys, for sure galing na kayo sa isa kong video. Hindi ko alam kung ano uunahin, kung i-upload, kung yung life update ko or ito. Kiara, and welcome back again to my channel. So, sisikapin ko na mag-upload, okay? Okay, huwag na kayo magalit, okay? For today's video, ay i-unbox ko yung my first ever luxury item kasi ko-consider ko na siyang luxury kasi mahal siya. Ito na siya. Tcharan! So, this is my first ever luxury item na pera ko yung ginamit, okay? Kasi may work na ako. So, yeah. I'm very proud. Deserve ko to. Deserve ko to, okay? Deserve ko to. Pinagtrabahuhan ko to. Ayun. Box na natin siya. So, ito yung paper bag. Ito yung paper bag. Tapos, wait, nandito pa yung bag ko. Ito. Ito siya. Ito siya. Ito yung paper bag. Tapos, ito na yung box. Lagay muna natin siya dyan. Ito na yung box. So, yan. Let's open this. Kasi hindi ko pa siya inopen. Gusto ko. As in, pagkabili ko, hindi ko pa siya inopen. So, ayun. Open na natin siya. Siya. Boom! Bomba pala yung laman. Ayan na siya. Yan, guys. Wallet siya. Okay, wallet. Wallet muna, guys. Ha? Wallet muna. So, ito yung box, guys. Ayan. Oh, social, may box. Ayan. Yeah. Kasi, oh, sorry. Pangarap ko talaga magkaroon ng wallet na ganito. Actually, ang pangarap ko talaga yung Prada na wallet. Girl, pumasok kami sa Prada. Tapos, $800. 800? 2 linggo ko na yun. Pero yun nga, saka na yun. Kasi may dream bag talaga ako. And ito siya, dream bag ko. So, soon, work hard pa para doon. Pero ito muna. Oh! Ikaw na ka ng tawag dito sa wallet na to. Pero yan yung laman niya. Ay, laman. Ito yung loob niya. Oh. So, ito siya. So, gusto ko to kasi marami siyang card holder. Meron pang kasing mas maliit dito. Kaso, is kalahati lang nito. I mean, ito. Ito lang yung card holder. Tapos ito na yung parang mga coins. So, ito, wala na. May coins naman siya nandito. So, gusto ko kasi ng mas maraming card holder. Kasi feeling ko kasi marami akong cards. Mga cards na irrelevant. Like, library card. Mga ineme kong cards. Ayan siya. Oh, I'm very proud sa sarili ko. Puro ganito lang. And, ito. Foam. Ano kung tawag dito? Foam? Ah! Mas yunit. Yan. Lagay natin dito. Andito kasi yung desk ko. So, maganda kasi dito yung ilaw eh. Tapos, and, another papel. Tanggalin na natin sila. Kasi, gagamitin na natin siya. So, yan. Yan, papel lang din. Wala pala siya. Ewan ko may card siya. Wala ata. Tinanggal. Wala din siya. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa wallet na to. Ayan, ito pala. Yan. Ang tawag dito ay, hindi ko alam. Yan siya. May ganito, may card siya. Ba't sa akin ako? Yan. Ito yung tawag. Ito. Ewan ko magpa-focus. Nakalagay lang is before tan rust. Siguro yun yung
tawag dito sa wallet mo to. Yan. Ayan. May ganito pa. Oh my god. I'm very proud sa sarili ko. Pero ko talaga kasi to. Parang, alam mo yun, adulting. Adulting. Yan ang aking first ever luxury item. Kino-considered kong luxury kasi mahal siya. Talaga. Pero yan. Oh, branded. Kasi branded rin may mga Nike, mga ganun. Di ba branded yan? Pero, ito na lang. Yun. Next time, bag na siya. Favorite. Yung dream bag ko. Pero, maganda rin yung mga bag. Like, papakita ko sa inyo. Where's my phone? Like, ito oh. Yan oh. Ganda niya, diba? Gusto ko yung mga gantong bag. Or kaya, ito. Ay, hindi ko pala napicturean. Ito. May nakasale nga din doon na bag. Ang ganda rin niya. It's either ito or yon. So, partner sila nung ganito ko. Partner sila. Bye! Unto you, Lord, I leave the rest.